Hey guys! Magandang gabi ha! Welcome back po dito sa Gandara SRU channel. Andito na naman nga po akong muli nagbabalik. Nag-iisa po ninyo nagmamagandang collegiate regards upang maghatid ng latest update and fresh happenings patungkol sa TVJ at It Bulaga. Kaya naman na kung di ka pa nakakasubscribe, i-click mo na yung subscribe button at notification bell para maging updated at una ka sa mga nilalabas nating balita. Pero bago po tayo dumako sa pinakasentro ng update po natin ngayong gabi, ha? So meron po akong nabasa po dito na kung saan ay nanghihinayang na hindi po nakapagpa-picture sa TVJ nang siya po ay bumisita sa It Bulaga Studio. Medyo nasaktan daw kasi yung damdamin po niya nang hindi po siya napansin ng TVJ nung siya ay nasa studio. Paborito pa naman daw po niya at mahal na mahal ang TVJ, pero ayos lang pahabol po niya sapagkat ang makarating naman po doon at makapanood para sumuporta ng It Bulaga is sapat na. Bonus na lang po talaga guys yung makapagpa-picture po kayo. So sabi po dito, from Legit Dairy Guides, nakasuot ako ng puting t-shirt ng Legit Dairy Guides at nakasuot ng sombrero ng It Bulaga dahil mahal ko ang TVJ. Pero ang masakit, hindi ako pinapansin or baka napapansin ng TVJ. Magkaiba po kasi yung hindi talaga siya pinapansin sa hindi lang siya napansin. So mamaya lilinawin natin yan. Ano? Malay mo ay makapagbigay po tayo ng advice patungkol dito. Sabi dito, kapag tinatawag or hindi ako pinapansin ng TVJ kapag tinatawag ko sila sa loob ng studio. Masakit man sa kalooban ko at nakakawalang gana, ay solid Dabricans pa rin ako since 1979 at go to 50 years anniversary. Ako si Fernando Jose from Dilimana, Quezon City. So, hindi daw siya pinapansin ng TVJ kapag tinatawag daw po niya sa studio. Masasabi ko naman dito, baka lang hindi po kayo napansin lang. Iba naman kasi pag hindi talaga pinapansin, parang ini-snub talaga kayo. Pero yung baka kasi hindi lang kayo napansin ng TVJ, kasi tandaan po natin na may edad na rin ang TVJ, hindi ba? So, malay nyo naman ay hindi po nila nadinig kasi may edad na rin po sila. Lalo pat maingay din sa studio, hindi ba? And malay po natin sa sobrang tagal na rin po nila, di ba, sa studio, eh natutunan na rin po nila na mag-block ng noise para sila pong mga host ay nagkakarinigan, nagkakaintindihan. Pag medyo maingay po kasi sa background, naapektuhan po yung kanilang trabaho din. So, meron naman ganun, maski naman po tayo ay minsan marunong mag-block ng noise para makapag-concentrate. Minsan din, minsan nga, di ba, may tumatawag sa atin sa may kalsada, di natin naririnig, hindi po natin napapansin. So, baka ganun lang din po sa TVJ, kahit sumigaw kayo, ay hindi kayo naririnig talaga. Sabi ko nga, may edad na rin naman po ang TVJ. Yung mga ganitong bagay, dapat po intindihin natin, unawain po natin, at i-consider, kumbaga. Although, yes, sayang yung pagkakataon, pero isipin na lamang po natin, mga kadavrikads, that everything has a reason. Huwag po kayo mag-alala, kasama nyo po ako sa magdadasal na sana next time, kung meron po ulit next time, ay mapansin na kayo ng TVJ. Samantala, sabi pa nga niya dito, sana makapasok ulit ako sa loob ng studio. Yes, subok lang po ng subok, email lamang po kayo ulit sa TVJ email account upang sa gayon ay makapagpa-book po ulit kayo at makakuha ng slot sa studio para kayo makapanood po ng live sa It Bulaga sa Mandaluyong. Sabi pa niya dito, sana eh makita ko ulit ang TVJ. Please naman pa-picture mga idol ko. Sana nga po, sa susunod na yan, next time, kung ulit po kayo mapagbibigyan, umayo na po sa inyo ang pagkakataon. Always remember na sana ay ipagkaloob parati sa inyo ng nasa taas. Yun po yung lagi po nating sabihin. Sana ipagkaloob.
Samantala, sabi naman dito ni Michael Chan o Chona S. Miranda, magandarang gabi, shout out, kahit naman sa sugod bahay noon. Nabanggit ng isang winner si Willie Revillame noong panahon na magkatapat ang EB at Will Time Big Time ni Willie. Kaya ang ginawa ni Jose ay ginaya si Willie at si Paolo naman ginaya si Luningning. And naalala ko po ito, hindi ko siya napanood ng live nung ano, pero marami po nitong clip sa Facebook, sa YouTube, at napanood ko po yan. Tawang-tawa nga po ako, mga ka-Legita Vegas, ang galing po mag-handle ng jowa po sa mga gantong pagkakataon. So hindi na po ito bago, kumbaga, sa kanila. And until now, nakakahanga yung pagiging professional nila, mga ka-Darby Gods. Kumbaga, ginagalang at irerespeto po nila yung will, yung karapatan, of course, yung choices ng mga netizen. Hindi naman porket sila yung nabunot na winner, pagbabawalan na po nila yung winner na, ito lang panoorin mo, wag na yon, hindi ba? So, meron po silang paggalang sa karapatan ng mga tao. So, saludo po ako sa Jowa Pao sa husay po nila sa pag-handle ng mga ganitong pagkakamali, insidente, pagkakamali po ng kanilang mga nagiging contestant. Kasi ganoon naman talaga ang buhay, di ba? Lalo na sa mga kagaya nating simpleng tao, subok lang po ng subok hanggang sa kung saan po kayo pala rin. Samantala, dahil pinag-usapan po ng even ng mga kapamilya fans, ito nga pong nangyari kahapon sa Itbulaga na yung bata ay nabanggit po si Vice Ganda sa EB. Ito po, sabi dito, pero pag nabanggit yung Itbulaga sa It Showtime, si Vice nagagalit, haha. Ganyan lang dapat sa Jowa Pao, hindi pikon. So parang dahil sa insidente nito, napahiya pa yung Showtime dahil po sa ginawa po ng Jowa Pao. Napahiya yung attitude nila sa kung paano humandle ang Itbulaga ng ganitong situation. Well, lately, hindi naman po first time lang or isang beses lang po nangyari na meron pong sumisigaw ng Darby Cards, nababanggit ang Itbulaga, ang TVG sa Showtime, di ba? Even naman nung sila na sa ABS pa, nalipat sa TV5, marami na pong pagkakataon. Pero dito sa GMA7 na lately, ay napansin po nila na parang tumabang, parang iba yung pagtanggap at pag-entertain daw ng mga hosts, especially Vice Ganda, pag nababanggit ang Itbulaga. So, bakit daw kaya? Hindi po natin kasi alam. Mahirap din po kasi magsalita. Lalo pat alam po natin na sakal din ang It Showtime host sapagkat nakikipamahay nga lang po sila ngayon. Pero kung sakasakali man, guys, na may pananadya na talagang or sadyang irita sa TVJ or sa Itbulaga, I hope na maging professional na lang po sana sila. I-handle po ng maayos. Sana, respeto na lang sana, kumbaga, no? Para maiwasan po yung ganito na may misinterpret po ng mga manonood. So, kung may respeto na lang po sana sa isa't isa, kagaya po ng ginagawa ng Jowa Pao, as sinyales or simbolo ng kanilang pagrespeto, ang pagiging professional at pag-handle ng ganito pong situation, wala pong pamimintas, di ba? Kundi po, puro papuri ang kanilang matatanggap. Sabi naman dito, false. There's literally a compilation of many times Vice and other hosts reference Itbulaga hilariously and jokingly in Showtime. All is fun sa kanila. Tayo lang nagpapalaki. And ito po yung sinasabi ko. No, sabi nga po ni Bossing, sila ayos naman sila, hindi naman sila magkaaway. Magkalaban lang sa nung time, hindi sila magkaaway. Yung mga fans lang talaga nagkakagulo-gulo, nag-aaway, pero sila hindi. And remember, sabi nga po ni Boss Joey,
ay hindi nga raw sila magkaaway ng showtime. Binati pa nga ni Boss Joey po ng advance happy 15th anniversary sa showtime. So doon pa lang basag na po ang mga kalaban na natin na mga bashers patungkol po sa ginagawang paninira sa Itbulaga at gagawing paninira pa lamang sa Itbulaga, lalo na sa mga ganito pong situation. So, maagang supalpal po sa kanila. So, yun lang guys ang ating update para po sa gabing ito. Don't forget to click the subscribe button and notification bell for more updates.